inyo ang tamang paglinis ng kamay. Maghugas magligay ng water na muna sa kamay. Okay. Magsabon naman po tayo. That's a lot. Pag na po naman na yun. Doon naman sa likod po. Maghugas naman po. Anong sabi doon sa TV ulit po, guys? Wait. Tanapot ako na yun. Bye guys, remember, magpunas na naman po na yun. Bye guys, remember, stay happy and wise. Pick na study, paano hindi mag-get si Teacher May. Basta, palagi maghugas ng kamay ikaw po. Bye guys, remember, stay happy and wise. Bye!